Kasama ko pala ngayon si paring Mark, yan yung naka NMAX version 1. Tatambay lang kami dito sa Mayroca. Dito na kami duman sa likod. Bukod nung pagdung kasi sa kabila, ang layo ng ikutan namin. Kaya dito naisip ko na madaling daan. Okay, taas. Grabe dito. Mababang portion dito guys. Dito sa sa Urdaneta. Binabaha lagi dito. Ito, konting ulan lang to. Grabe. Tapos ang daan pa grabe Kasi kung doon kami duman sa kabila, wala, ang layo ng U-turn dun eh. Napalingon si ate at si kuya. Dito rin yung yung dating school namin. One hour later. Guys, na-scam kami ni paring Mark. Wala kang kasama namin. Ha? Oo. Kasi dyan sa loob di kami magkakarinigan. Maraming kumakanta kasi. Saan banda yan si Napaso. Kasi yung kaibigan kasi namin guys, yung kabats ko, pag ito nag-invite sa amin kasi kakauwi niya galing South Korea. Magkakabats kami ito nung nag-aaral kami. Antay namin dito si Sir Mike, yung may-ari ng yung Anyong Korean Learning Center. Kung gusto niyo pala guys na mag-aaral ng Korean language, dito lang. Ayun na pala si Sir Ayun yung niya. Ito nga pala yung yung kabas namin na pumunta ng South Korea. Yan. Si Joben, si Alexis, gata yan. Vlog ka ba? Nagbablog ako. Oh, yan.
In-invite na kami ng libre. Antay lang namin si Sir Mike na bumaba. Antay niya si Ma'am Mika. Dito kami ngayon sa Ruca, Ordaneta. Hindi kami kasi doon makapagkwento ng masyado sa ano, sa MJ Risto Bar, bukod ng ano. Ha? Bukod nung kumakanta kasi doon. So lipat daw kami ng venue. Saan ba? Dito ba banda yun? Dito ba tayo pre? Yan, papunta na kami ng ano, uhuliin na yata kami. Sir, saan banda yun? Ay, dito? Ngayon lang ulit ako nakalabas ng ano, kasama itong mga kaibigan ko. Lampas ng ano yata yun, di ba? Sacred Heart? Alam mo yun, saan yung papunta yun? Sacred Heart dito. Dito, Sacred Heart. Oo. Akala ko kanina, ano kasi kanina guys, na ano ba tawag dito, makulimlim, pero hindi naman siya maulan, ganyan lang talaga ako. Talagang taglamig na. Antay namin dito si Sir Mike. So guys, nandun na pala si Sir, ano, Sir Mike tsaka si Ma'am Mika. Ito pala sinasabi ni Sir. Ay, pasok. Pa. Ay, ma'am. Si Ma'am Mika pala. Ha? Umuwi naman na. Umuwi na siya, ma'am?
So guys, nandito kami sa ano. Ano pangalan nito, Bo? Gazebo. Ha? Gazebo. Gazebo. Ito guys, dito kami sa Gazebo. So dito lang to banda sa may ano, sa may katabi ng Sacred Heart ng Gazebo. So ito yung place nila. Ayan. Tapos ito yung bikes namin. Inmax version 1 kay paring Mark. Tapos ito yung kay team natin na ano, RC tsaka Inmax 1 version 2 yata to. Version 2. Ayan. Nakano siya. Papapasubo yata ako dito. Ay, ito pa nga pala si Ma'am Mika kasama namin. Model pala na Ano pre? 21 no? 2021, 2022 ano? Ang nagkaiba dito pala pre oh. Oo. Ito mukha. Parang masungit ang mata nito. Meron siyang kilay pre. Kaysa dun sa'yo, meron siyang kilay. Ito yung version 1. Ay oo. Pero same engine lang sila no? Same engine lang din. Pero mas bagong version to. Bagong version. Ito na ba yung BBA? Hindi pa. Meron pa siyang sticker? May sticker ka na? Sa akin wala din. Simula nung wala pa. Wala pang plaka. Ito naka-acra na rin siya pre. Tingnan mo. Naka-crap po bis. Ha? Pwede ba yan? Meron naman ditong silencer at saka dito eh. Ha? Kung hindi ba ayos ba? Maganda sir. Pero mas maingay ito kaysa dun sa isa, sa M1. Pero kung nung nilagyan ko siya ng silencer dito, hindi na siya maingay. Dito Hindi na siya maingay. silencer niya. Ngayon, dalawa. Yung sa akin dito ang silencer niya sa gitna. Oo, gitna. Sa gitna. Ito yung isa. Di ba nakatornilyo? Oo. Naman dito. Ay talagang doble siya. Ay, Oo, doble pero napwede pa rin pala siya na ano, i-rehistro na ganyan kasi dual silencer. Dual silencer. Magkano yung sari yung papalit ng 5K. ano? Kasama na yung kwan. Ito kasi magkahiwalay na. Ito. Oo. Ay, Oo. nang Hindi naman na kwan ako, hindi naman. Nung tinry nila sa kwan, pasok sa decibel, decibel. Basta ilagay mo lang yung ano, yung silencer. isa silencer lang. Pero kung Tapos pag Sabado Linggo, pwede mo na tanggalin. tanggalin. Gago! Medyo sakal eh. Lalo pag dalawa. 21 yan. Oo. Ay, keyless na pala to. Keyless na. Unang kinuha ko to, unang pinalit ko shocks agad. Kasi matagtag yung shocks. Medyo mahal lang, 11,000 bili ko ng shocks eh. Pero ito, ay, upgrade na to sir. Gold edition yan. Ay, yung talagang mas malambot yun o... Pwede siya i-adjust, pwedeng malambot, pwedeng matigasin. Ito, Ay, oo. may adjust. May inaangkas ka ito. Ano pala yung ano namin? Shoutout nga pala kay Alexis. From Korea. Korea. From Korea. Korea. Tingnan mo, $1. Hindi ka pa nagpalit ng horn? Dito sir. Ano sir, nakapiya horn na yan? Tapos sabay sa sa kwan niya. Anong brand to sir ng TDD? Hindi siya TDD. Kwan siya. Hello ma'am. Kasi masyado mahina ang Saan ka punta ma'am? To the moon? Ay, ito yung sticker niya sir. Wala pa.
Oo. Job. So guys, uwi na kami ni ano, paring Mark. Kasi anong oras na rin. Ha? Doon na sa Kwan, may bypass din. Oo. Sir, ma'am. Eh, ikaw na muna, sundan kita. Ha? Ikaw na? Sundan kita. So, uwi na kami guys. Malayo pa kasi uwi namin guys.